You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands till it came back round. Didn't think that you'd fallen so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too easy. Bring it to a halt, back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Back down. Bring it to a halt, you're whack and it's all your fault. Papi! Ni? Inasal. Rito bang inasal? Late na naman. Alright, so breakfast ride lang kami guys. So ang ating lineup is Ninja 400, ZX25R, Duke 200, Adventure na 390 and 200 din, and Sniper. Let's go. Yan. So, kung papalarin tayo guys, i-review natin yung mga yan. 200, yung KTM Adventure 390 and yung CX25R. Ayan, sana magbigyan tayo. So sa ngayon nagugutom pa kami, kinokompleto pa namin yung mga lineup. Unexpected, sasama raw si Kuya Ron, si Moto Tinta. Ayan. So ang plano, breakfast ride kami sa may bandang Nagtipunan. Tapos di namin alam kung tutuloy kami ng dinadyawan. So ayun, tingnan natin kung anong mangyayari guys. Kasi sa panahon ngayon, hindi talaga natin alam, hindi natin masisigurado kung bukas na yung mga magandang puntahan eh. So antayin lang natin yung nagpagas. Game? Muna maglilid, mamaya papaunahin ko rin sila. Masyado ata akong mabilis. Okay, 150 guys. The power of 2-cylinder. Kuya Ron. Nagre-rev limit yung kay Kuya Aaron eh. Wala
May na tao. Hindi raw kaya. Nabuhay yung dugo ko dun sa harutan namin ni Kuya Aaron. Wala sila? Oo naman. Ay, ano sila? Kamusta? Kaya? Kaya? Okay. Isa ba? Kulang ba tayo ng isa? Makong bago, 1,000 pa lang to eh. 1,000 pa lang natatakbo. So, medyo napabilis ata kami. Hinahantay namin yung dalawang Duke natin. Yung Duke 200 na isa at saka yung 390 Adventure. Kaya? Game? Game daw? Okay. Let's go. Really solved. Lupet. Lang tayo kay Alright, nagre-group lang kami. Alam ko naririnig niyo ako, pero nagre-group lang kami. Adventure 390. Uy, sniper natin oh. Panoorin natin si Asi. Practice siya mag-lean. Medyo bata pa si Yasi, 18 years old. May ZX25R na. Mas mahal pa yung motor niya sa akin.
dito pala yun. So andito tayo sa may parking space ng Umaykan. Umaykan. So kung tiga Quirino ka at gusto mong may iba naman yung kainan, mayroon dito, nakita namin. Ayan, titignan namin kung ano yung special na offer nila. Okay? So ayan yung lineup natin. Yung doming ni Kuya Aaron, Ninja 400, yung 180 ni Bonbon, CX25R ni Asel, and kay MM 390 Adventure, Sniper 150 and Duke 200 ulit. Okay, so ayan, pasok lang tayo. Na-recommend sa akin to and susubukan natin kung maganda na bang recommenda to sa ibang riders. Okay, so tingnan natin ano meron. Alright, ito ang tropa. Gulo na naman. Ayun o, i-check ng footage niya. May content na ako. May content na. Abang-abang ka. Yung pandig... May magandang thumbnail eh. Ang pandigmaang order ni ZeroVisibility. Wala. Alright, dumating na yung wire pa. Parang wala namang power to. Parang payat naman ito, sir. Ano ba laman nito? Meron pa. Ni? May... Pati! Ni? Dapat naluto ng Smash Bubble. Late naman ng pati, sir. Grabe pati. Grabe. Grabe pati. Ayan, sir, o, tignan mo. Ayun. May... Dating mana? Hindi ko na matiis, guys. Try na natin to. Habakan ko na. Isang lunukan lang. Alright, dumating ng ating inasal. Okay, ang tingin ko mukhang tuyo. Inasal. Prito bang inasal? Prito ang inasal. Okay, siguro prito yung inasal na dito. Okay. Ayan, meron na yung t-shirt natin. Ito yung aking whereby. Inumpisahan ko na. Ano? Patay lang. Alright, next. Next batch. So, siya yung may-ari. So, pumunta kayo dito. Pumunta kayo dito sa Umaykan kung gusto niyo ng ibang food naman maliban sa traditional na nakakainan ninyo. So, kami tinesting din namin. Baka pasok sa panlasa ninyo. And pupunta lang kami sa ibang views. Pupunta lang kami sa ibang overlooking sites para ayun. Lagi kong pinupuntahan to kung matagal ka na sa channel ko. Lagi akong nagbe-video dito. Ayun siya, guys. Ayan. Ang ganda ng sangbahay. So ito rin yung daanan papuntang Aurora. Pero hindi na kami pupunta doon sa may pupunta na lang kami doon sa may boundary. And ayun, ililibot ko muna kayo habang nag-ride kayo papunta doon, okay? Kulit na mga to. Ganun daw ang maglin. Yung ulo lang ang nakatil.
Malapit na tayo sa may paborito kong bridge. Ito ang paborito kong bridge. Ayan. Ganda. Feel na feel mo yung ano tawag dito? Feel na feel mo talaga yung nature dito, guys. Sarap. Alright, so ayun, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Salamat sa pagsama sa amin, guys. And ayun, huwag kayong magsasawang suportahan kami. I'll see you on my next vlog. Okay? Peace.